Gigigihan sa Panginoon, pinigurasyon din gadawang tagbert. Yung kunyaragay na wajar tatang siya para mga magtutang isip dakan biglang doon gabit ko to kudlar. Tulad ko tutuya ko itong nahabang arabat honon sa kanya nakalamot na hasyoinig sa rida. Yung baka naman ang panuriya kaya lang bukod doon yung suya bugo kayong baka sanakad, rasanakad, wakta may higit kininibar ka na hasyo kayo di marunong na wartulan istinner. Ang kamay kinihigin na narangan siya bolon ayan niratak ka kita na riyan sa tatagyan at tunyan ng turaman sas ke kami urugan ay kalang turaman hubukot na gano'n na to'y gunan yang katabi tinagyan din kamay na.